Enrollment sa ALS para sa mga PDL sa Dagupan City Jail isinagawa. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano. 104.7 IFM Report. Isinagawa ang enrollment para sa Alternative Learning System o ALS sa Dagupan City Jail Female Dormitory katuwang ang Department of Education Dagupan City Office. Kabo ang 16 na PDLs ang sumailalim sa enrollment, evaluation at assessment process upang matukoy ang kanilang angkop na antas sa programa. Layo na ng programa na mabigyan ng pagkakataon ng mga Persons Deprived of Liberty o PDLs na may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa elementary at junior high school levels bilang bahagi ng rehabilitasyon. Ang inisyatibong ito ay patunay ng patuloy na pagsusumikap ng mga institusyon na isulong ang edukasyon bilang mahalagang bahagi ng rehabilitasyon at pagbibigay ng pangalawang pagkakataon sa mga PDLs para sa mas maayos na kinabukasan. Kasama mo mula rito sa FM News Dagupan, ito sa Edon Limero, Tadak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.